butas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay lignaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez lignaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan lignaay babalay sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay lignaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez lignaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan lignaay babalay. Good morning. Masantos ang maabig, morning lang ula at balang sinansakay, alas 8:05 at kabwasan. Sumpalan nyo nangalan sa programan Early in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. Pagdamutla sa programan, may paruntal na saraya petag dan matuan, likna ay balay. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Kalop kanta bayo balit amigo yo RJ Jimenez at your service always. Petsa 24 la da bulan na Hulyo 2026. Magangganoy agaw nagunuyan na Agosto la. Kumusta kila namin ditan, pinablimiran dumarangal. Wala raya balay ang mauran, wala raya balay ang kapoy uran. Lapod dasaya bagyon na si Quiapo. Wala da extreme northern Luzon. Tuglay-labi ang gadapal bangon na mabalasubo suran ditan da bali min linggayen. Gadasayan na kabosan manala sa isla uran ni. Ganyan na si katutan so sengegan no akin at suspendido. So klase ditan da saya balay na linggayen. Nispwende na Mayuray Day Castañeda yang kapoy urong ditan da bali min linggayen.
nga nauso arayay bamtret da saray skwilaan tulaya paraya kasi nang kapumat so konsensya manisturbo da say iurong na saray ugugaw pian makaasol nakakabatan mayagay Santak Engineer Nixon at may numaylan natukoy natan so asaratay manggawa noon taniran na bamtret to tawla may registration na SIM card jada sa internet ay nako merap niya munto ko yun so Facebook Messenger tanto ay dakal yan makapanagagawa na sa account iran na troll at atang tanagagi gano agmungaran na i-restro mo at panon tulatan ay nakapanggawa kay account mo at Facebook so na Lunes at ikatutan so pakagawa na saya kumaliman State of the Nation Address suna na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. So kasi ilaloan ni Ran na idalat dato aray accomplishment. Pero talaradan nyo wala ray earth shaking. Iran na nayarin pala pagtudtan. Sige. Kaya importante at naindan na sa atensyon sa problema kakaarapan na bansa tayo na Pilipinas panangiter maong anak bilay kabibilay na saray Pilipino tapi aliwan ayuda lan ayuda ayuda lan ayuda san tayo agtitan babayaran iray sikatiran taxpayers inutang tan supundo na sa gobyerno siya pa'y mambayaran yan napapailing na lang Engineer Nixon yung kumpare kong manginginom ito nang pinag-uusapan yung ayuda dapat bayan sa kwandamot makatangil hanggang panon. Pero siyempre, wala ni issue, no syuparay na indan, no syuparay na ipila, at listaan lang ulang. Yan na araya, so napag indan na atensyon. Lola dasaray karapatan ng ating bansa laban sa mga nangbubuli. Wala lamot sa gawa, di tayo na dayungin syul. Impan na water cannon na sa barko na China at sa luluganan pandagat na Pilipinas tulaya. Ay socialist araya so napagyandan na tensyon. Nasa gobyerno tayo at atang tanagagik. By the way, Karuman, at wadya si Secretary John Vic Rimulya at sa luyag na Pangasinan at sa gawan na summit nilira at sa kumasamplo anibersaryo na sa 2016 ruling at atang tanagagik anibersaryo na sa 2016 ikasamplong anibersaryo ta 2016 sa South China Sea arbitral ruling at atang tanagagik. Ayan, arbitral award sa Pilipinas at ginawa programa dito sa seasonal auditorium at sa balay na Lingayen pinablimiran na dumurungal. May issue at sa
ditan sa South China Sea ay gagawaan niya singa panasakop na bansa na China sa teritoryo na sa bansa na Pilipinas. Kanya na walaya na sa tema. Sayan na gawan na summit karuman. Walay tema to. Bali-bali may tema tatang tanagagik. Silong na timan na isang bansa, isang dagat, isang paninindigan. Araya. Kumunot punasan ni namin so anto kamanditan iran usapin patungkol sa politika tatang tanagagik. Magkaisa tayo dito para ho sa pagtatanggol ng ating karapatan ng ating teritoryo. Tani singa sasarag-saragan datila na sa bansa na China. Kabiyangan so luyag na Batanes, Zambales, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Palawan, Bataan, at Oriental Mindoro ay sa bitlan na programa at dinauluan mismo ng Secretary John Vic Rimulya. At sa bitlan na programa at kinilala rin ng DILG ang pamahalang panlalawigan ng Pangasinan. Sa pamumuno ni Governor Ramon Monmongico III bilang isa sa sinasabing top 10 coastal LGU champions yan for the Western Philippine Sea dahil sa mga natatanging programa at inisyatibo nito na pangalagaan ang pangangalaga ng karagatan at pagsusulong ng kapakanan ng mga komunidad sa baybayin. Yun po naman yung naging pahayag niyan ni Secretary John Vic Rimulya na dito ay kanyang pinahalagahan yung pagkakaisa. At ayon pa kay Rimulya, walang naghahangad ng digmaan patungkol niyan. Pagdigmaan naman at karasan, talagang lugi tayo. Ngunit mas mahalagang maipakita yun ang pagkakaisa ng bansa upang mapangalagaan ang ating karapatan ng Pilipinas sa sariling karagatan diyan ho sa dito ho sa western area ng ating dagat. At siyempre sa naturang summit ang mga opisyal mula sa Pangasinan, La Union, Batanes, Zambales, Ilocos Norte, Ilocos Sur at diyan maging sa Palawan at Bataan at maging opisyalis ng Oriental Mindoro ay dumalo sa naturang pagpupulong na yan. Importante dito magkaisa ang sambayanan dahil sa tema pa lang kailangan manindigan para sa pagtatanggol ng ating teritoryo. Isang bansa, isang dagat, isang paninindigan. Magandang pakinggan itong temang ito na ayon na kay DILG Secretary John Vic Rimulya ay kailangan itong bigyang halaga para sa kapakanan ng ating mga mangingisda. Yan. At siyempre sa pagprotekta sa ating yamang dagat at hindi ito hayaan na parang kinakamkam na dahil nagpupunta sila dyan.
at hayagan yung kanilang pagpunta yung barko ng China sa West Philippine Sea. Ano ba yan? So kailangan dito manindigan tayo, magkaisa. Ano man ang kulay sa politika, protekta po natin itong ating soberanya, itong ating karapatan, itong ating pag-aari sa mga karagatang ito. Huwag nating hayaan na ito ay mapunta sa China. Yun yung napag-usapan po dyan. Pero lante, agtayo nayari ya una sabak nanto kaman ya gyera. Dihado po tayo dyan. Kaya yun hong pananatili ng pagkakaisa para ilaban ng ating karapatan sa mahinahon na paraan. Kaya kailangan yung mga nasa coastal area na mga lalawigan tulad ng Pangasinan na importante na bigyang pansin at bigyang halaga ang mga usaping ito. Morning sa kababayan ko dyan sa Bugalyon, Pangasinan. Dyan sa may parte ng Sukuni. Na-trace ko yung mga kanayon ko dyan Engineer Nixon. Dyan pala galing yung aking lolo. Yung lolo ng aking lolo, dyan pala sa Bugalyon. So, good morning. Dahil nagkaroon ng kwentuhan kahapon, alam mo na, yung mga relatives natin na medyo matanda na, si kararatan sumangisuy-suy. Medyo may pagulan-ulan sa ilang bahagi ng ating lalawigang Pangasinan. Ano ho? Tulad ng nabanggit ko kanina, yan ho sa bayan naming Lingayen, suspendido yung klase dahil nga sa pagulan-ulan. Pero yung pagulan na yan, hindi naman ho nakakaantala dito ho sa ating mga kobradores at kabo sa kanilang hanap buhay. Bakit? Dahil siyempre pag ganitong tagulan, kailangan nila ng kaputi at payong na yun naman yung inanticipate na ng Grand 88 Gaming Corporation, kung saan parating pa lang ang tagulan, nag-distribute na ng kapote at payong sa mga tinuturing nilang business partners sa pagpapataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya tuloy ang hanap buhay ng ating mga kabo at cobradores na tinuturing nating mga masisipag na mga nagtratrabaho ng legal. Dahil legal na nga yung operasyon ng small town na lottery. So, sa lahat ng mga masisipag nating mga kababayan na nagtratrabaho ng legal, yan, ipagpatuloy po ninyo yan. Dahil alam naman po natin na pag ang ating ikinabubuhay ay galing sa legal na paraan, wala hong problema po dyan. Kaya kahit umulan, ay tuloy-tuloy pa rin ang paghahanap buhay ng ating mga kabo at cobradores dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa Grand 88 Corporation, ang swerte ay nandito sa bawat taya. Pag-asa
walang hangganan kasama ang PCSO. Sa bawat hakbang di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88 panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Okay, tuloy-tuloy programa ng Liknaay Balay. Ilugay ko pa na good morning sa talagang unsusubaybayad sa iyang programa. Si Nana Feliciana de la Cruz Taktakin. Nana Sanay, good morning. Palagi ka palang nakikinig sa ating palatuntunan at dito sa Kapaborito DWGE. Talaga na may radyo to. Wala nang ibang pinapakinggan kundi ang ating istasyon. Thank you. Nana Sanay Feliciana de la Cruz Taktakin. Hanggang pulay malami oras sa dasaya na programa tayo Liknaay Balay. Balot umpawila ketampul kasumpala na pigaran makanan na paymano dasaya programa na PEM paninilbiang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Ayan muna bago sarili. Yadaspito Technical, siyempre. Olop tayo, Engineer Nixon Dakal, Dalabatad sa Estasyon DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un